Teka. That the cabin might sway when we pass over the supporting towers. parang Sagada sa atin, or Baguio, or countryside na nasa mountain top. Sa to sa mga ropeways dito, sa kabundukan na to, ito ang pinakamaganda dahil pinakamataas. Ito yung mga bus, dahil ito yung highway.
Andito na tayo sa second floor. Ticket counter. So since bumili kami ng advance ticket, round trip, bus ticket with round trip, ropeway, kailangan papalitan mo muna yung ticket dito para makapila ka na doon. Ayan. Diretso na kayo dito sa counter para bumili ng inyong tickets going to ropeway. Pero in our case, since na option na kumuha ng package ng round trip bus with round trip ropeway package, makakatipid kami ng 1,800 for 2. Munting gabi na stargazing service kung tawagin nila. So meron ding ropeway sa gabi. I mean, 15 tayo bumaba, so 15 minutes lang pinag-hintay na. Sakto-sakto lang. On time sila dito, guys. Ropeway. Ayan na yan, guys! Ay! Dito. So ito yung first stop. Ayan, kami. Para makarating din sa pinaka tuktok, sa pinaka viewing deck na meron over 2,000 feet above sea level. Gusto mo explore yung bawat stations, you should spend at least a whole day here. Kung pwede naman na, hindi agad sumakay dun sa next station, di ba? Please be aware that the cabin might sway when we pass over the supporting towers. Every 15 minutes past and 45. Ito yung second station. Ayan. Finally, here we are. Oh my God. Ang ganda, guys. Magandang viewing deck. May snow, syempre. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ang ganda ng weather. Pinagbibigyan tayo. 2 words. Ang ganda. Ito ng mga nakita na namin sa iyo. Bavarian Alps ng Germany. Ganyan. Pero malayo pa kami sa Alps nun. Ito, siguro 10 times better kasi mas malapit kami. 360 degree ang view mo. Guys, sulit na sulit yung 6'8 nyo. Guys, ski resort. Hindi ako sure parang park siya na natabunan na ng snow. Ayan. And then, ayan ang mga Alps. Magpapa-warm. Ayan. Warm dito. Ang sarap kumanta, guys, kasi nag-bounce yung voice ko. A whole new world, a dazzling place I never knew.
Onsen. Ang galing. 4:45 na ngayon. Naghihintay na kami ng bus pabalik ng Takayama. Nakakita kami ng charan! Onsen. Feeling ko kahit hindi winter, dinadayo pa rin yan kasi yung bukal na galing sa bulkan, may sulfuric content yan. Since may hotel dito na maganda ang view, make sure na whole day kayo mag-spend dito or if possible mag-overnight pa kayo. Ay, kasi bitin talagang isang araw na day trip. Pwede kang mag-trek, mag-hike, and then of course mag-stroll dito dahil ang ganda ng countryside. Pwede mag-bike, hindi ka pang mag-ski. And ito na yung bus, make sure na alam nyo lang yung schedule pabalik para hindi kayo maiwan.